Hi mga Atadoy! Welcome back again sa aming channel. For today's video, Okay lang ako. painom na sa akong mga friends. Atadoy. Kauban si Atadoy Jan o si Atadoy GB. So guys, adto mi karon na sa ka-view diri sa mga sa Barangay Santa Ana, Taguluan sa Miss Oriental. So kumpleto dito. So ayan guys, hinahinay mig backlight. And then so pita kayong dalan guys no kay gikan nag-ulan na ani hapuna. So okay lang kasi di na siya pita gid actually kayo no. So okay lang siya. Like hinahinay mig backlight guys. So ayan sa pagkahinay ng backlight kay narambo sa unahan ang isa ka view nga na ay supa sapa guys no, na sapa. So then makita niyo sa unahan guys kanang na yan no. Hapit na may makaabot. Speed ani among giagian guys. Eskwelahan ni siya. So ayan. So ayan guys, mo ning tulay sa mo diri sa mo Santa Ana, no? Dahil tulay ni siyang tawag ani sa manong sumoning sumpay sa subang among adtuan. Hey. Hey, so ayan na guys, no mo nang gitawag nga tulay no at bang ani guys sa kakumpanya nga luwag kayo di sa mong barangay Santa Ana which is ang San Miguel. So ayan makita ninyo. So ayan nakatabok nami sa mismong tulay guys nami ani sa ilalom sa punuan sa kahoy. So ayan grabe ka bugno chill kay diri nga lugar guys no. Pwede ka diri mag-picnic or with your friends. So mag banding mo diri magligo-ligo no. Grabe ka bugno ng tubig. So ayan kauban si Pundong, si Jan, si Paring Jan, si Atadoy Jan o si Atadoy JB. So when what's up, so makita niyo no natapay hagdanan nga ano sa bandang tulay no sa agianan sa mong dalan dito taas kayo. So ayan nindot kayong view guys. So makita ninyo nga peaceful kayo siya, grabe ka greeny kayo no, nature kayo siya no. So ano guys, so, namoy mga inani place sa inyong doon sa inyong lugar no. Hey, marayo. Daray. Hindot kayo siya dira. Nice view. Ayan si paring GB. Oh. Shine.